Ganyan lang. Paikot-ikot. The next day. Let's go. Okay guys, good evening. It's me again, TANGGAL, and welcome back sa aking channel. Kung hindi ka pa subscribe, please subscribe. And mainit guys. Grabe ang init. Ano kasi ngayon, yung haze pa rin. Sobrang taas ngayong araw na to. And, by the way nga pala guys, ang gagawin natin ngayon ay yung tomato cucumber ice cube. So, kagabi guys, yung una ko siyang ginawa ko siya ng tanghali, and then nilagay ko na siya sa freezer. Tapos, pagdating na gabi, dun ko siya in-apply sa mukha ko. And yan. Yan. Ang lakas niya makabata guys. Tingnan niyo mukha na. Hindi, ano lang kasi, hindi ko muna siya inano kagabi. Binidyo nung pagkatapos ko na, hindi ko kagad sinabi na yun yung result. Kasi, after pa nun, sabi ko, isang araw pa. Sabi ko, gusto ko munang makita siya kinabukasan bago ko sabihin sa inyo kung maganda siya or ano. So, iyon. Kaninang umaga, banat na banat yung mukha mo. Hanggang ngayon, banat siya. Nalakas niyang makaano. Ang ganda niya sa mukha, guys. And then, ngayon uli, yung pangalawang gabi ko siyang tatry. So, tatry natin siya. Wait lang, kukuhanin ko lang. Kasi hindi ko muna kinuha dahil ano siya. Madali siyang matunaw dahil maliliit lang yung sa akin. So, kaya dalawa yung ginagamit ko. Kasi parang dalawa dito sa hinlalaki ko. Ganun. Parang dalawa lang yung kasi maliliit yung butas. Wait lang. Kuhanin ko. So, eto siya guys. Ayan. Ito siya. Ayan. So, kailangan natin ng tissue or kahit na pamunas kasi natutunaw to pang makalat. Ay, wait. Maglagay muna tayo ng So, nakapaghilamos na ako guys. Lagay tayo ito. Yan. Pangtanggal. So, lalagyan natin ito. Kailangan din. Kung wala kayo guys yung lagayan na ng yelo. Kasi minsan diba wala nang mga ganun na tatapon na. Pwede ata plastic ng ice candy. Nyo na lang. Ibuhol nyo. Tapos lagay kayo. Tapos ibuhol nyo. Yung mga maliliit lang. Or, ano ba to? Yung plastic ng yelo, bitak-bitakin nyo na lang. Pag kayong gagamitin nyo na. Bitak-bitakin, Ang gara. Saan ba pwede? Nabasag na kasi sa salamin ko eh. Oh my god, yung tulo. Basag na siya. Oh my god. Ito na. Sarap yan sa mukha, guys. Ganyan lang.
paikot-ikot. Sarap. Naamoy ko yung kamatis siya yung ano, pipino. Hindi ko lalagyan dito kasi kagabi, mahapdi siya. Tsaka dyan minsan ako pagka naglalagay ako dyan ng ano minsan, ng cream or ano, yun yung madalas na nangangati. Ang bilis matunaw na ito. Isa pa. Ay, may konti. Sayang. Beauty potion din yan. What? Mahapdi lang siya, guys. Pwede yung ano siya ng oh my god, ano ba? Masukay. Ng cotton pads. Pero yung niya, mapupunta doon sa bulak, sa cotton pads. Wow, anti sa'yo. Nalagyan na yung pantulog ko. Oh my god. Ayan, ubos na siya. Ayan, tumutulo. Oh my god, tumutulo. Ilagay siya. Ayan na. So, gagawin natin. Hayaan din siyang matuyo dyan sa mukha natin. Papaypay ako. Yung aking mahiwagang pamaypay. So, guys, may mararamdaman kayo dito na ano, medyo mahapde. Medyo makati. Pero, okay lang yun kasi maya-maya wala na. Pagka natuyo na siya. Pwede natin siyang i-massage, guys. Hanggang sa ma-absorb siya ng ating mga mukha. Mga mukha, ano. Doble cara. Ayan, guys. Talagang tuyo na siya. Yan, kanina kasi medyo basa pa. Ang tagal niya matuyo. So, tinutukor sa electric fan. Ayun, meron pang mga, meron pang mga, so, ayan, guys. Feeling mo, nakaano ka, para kang nakaano ng face mask. Parang, hindi ko paliwanag, parang may plastic. Medyo makati siya dito, and then dito sa may ilong. Yun lang. Tapos wala na, maya-maya wala na. So yun lang, guys. Kung gusto mo maglagay ng cream, night cream, pwede mo siya lagyan pagkatapos mo ito. Hindi mo na siya kailangan balawan. And sana nagustuhan mo ang video na to, please like, and don't forget to subscribe kung hindi ka subscribe. And good night, guys. Kasi again naman in the next video.